Madrid Nation, welcome sa ating portion ngayon na Tech Review Tuesday. Ngayon, yung ipapakita ko sa inyong product is yung nabili natin na mini PC galing pa ng ibang bansa. Bali yung mini PC na to, pang-apat na tong version ng mga mini PC na nabili natin simula nung nag-umpisa tayong gumamit nito. Ipapakilala ko sa inyo kung ano yung specs nito at bakit ito yung napili nating mini PC. So makikita nyo, ito yung mismong mini PC. Tapos dito sa isang box, nandito naman yung power supply niya. So ito yung computer na ginagamit natin ngayon dito sa Makati at sa ibang branches natin. Kung makikita nyo, meron na rin siyang pang-mount sa likod ng monitor. Isasabit nyo lang ito dun sa likod ng monitor para mas organize yung, mas malinis at mas organize yung workstation natin. So monitor lang yung makikita doon, keyboard at mouse. Nasa likod na to ng monitor. Yung specification nitong mini PC nito, na to is Intel Celeron, 1.9 GHz siya. So kumpara sa ibang mini PC, mas maganda, ito na yung pinakamagandang specification ng CPU. Kasi quad core siya kumpara dun sa mga nauna nating version na single core lang, tas dual core. Ngayon quad core na. 8 GB na rin yung RAM niya. Tapos loaded na rin to ng Windows 10 professional version. Hard drive space niya 64 GB. Ito yung pinakamaganda. 64 GB siya pero SSD na siya. Yung bilis niya, hindi siya yung kumpara dun sa, mas mabilis siya dun sa mga typical na hard drive ng mga ginagamit nating computer. Parang ano na to, server grade na yung speed ng hard drive na nakakabit dito. So times 4 yung speed niya kumpara dun sa mga hard drive ng mga desktop na nakikita niyo dyan sa office natin. Isa pang kinaganda nito, meron na rin siyang Wi-Fi ready na rin to. Pwede niyo siyang i-connect sa Wi-Fi bukod dun sa LAN Ethernet port niya. So lalagyan lang natin, may kasama na tong antena na ilalagay lang dito para makakonect tayo sa Wi-Fi natin dito. Ipapakita ko din sa inyo yung mga ports. Dalawa yung display port. Isang VGA tsaka isang HDMI. So pwede isang PC lang pero dual yung display ko, dalawang monitor. May tinatrabaho ko dito, tapos meron akong parang monitoring naman dito sa isang screen na to. Tapos kung makikita nyo yung kulay blue na USB port, USB 3 po yan. Yan yung palatandaan namin sa mga USB port. Pag kulay blue siya, USB 3. Tapos the rest, USB 2. Kasama yung nandito sa harap para madaling i-access. Kasi pag nakamount to sa monitor, pwedeng dito mo ilagay yung mga flash drive mo or external drives. Yung kulay blue na USB port, USB 3 po yan. Yan yung palatandaan namin sa mga USB port. Pag kulay blue siya, USB 3. Tapos the rest, USB 2. Kasama yung nandito sa harap para madaling i-access. Kasi pag nakamount to sa monitor, pwedeng dito mo ilagay yung mga flash drive mo or external drives. Tapos meron pa rin siya nung old school na audio port, may mic tsaka para sa speaker. Tapos ito, yung Ethernet port. Ang maganda dito sa Ethernet port na to, kung meron sa inyo nung nakakaalam ng mga bandwidth, gigabit na to. Gigabit network na to. Kumpara dun sa mga ginagamit natin na computers ngayon, 100 Mbps lang yung yung bandwidth nun. Kumpara dito, gigabit na siya. At syempre yung Wi-Fi natin. Ang nasukat naming layo nito, 20 meters abot to. So yun lang, para sa extensive review natin dito sa mini PC model CV. Abangan nyo na lang po kami ulit sa susunod na Tuesday para sa mga bagong tech reviews pa. Bye-bye!